Panyero. Ah, Panyero. Dati ito yung Bagyo. Panyero. Order kayo, no? Anak at tigayat yun. Taibang ko Panyero. Ilocano Chinese po Panyero. Ilocano. Highball. Highball Panyero. Highball. Pinuang Panyero. Anak kayat mo. Hawa na. Anak kayat. Amo Taibang datay. ka Panyero. Panyero datay. Datayo nga ito, kwartahan. Ano dito? Kasi yung pagkain, hindi ko tayo pinapalan tayo na eh. Ipangalan tayo. Ako na hipol na ito. Awan na talaga Panyero. Dos Panyero. Warm water. Bagyo. Warm water. Welcome Bagyo. Sige Panyero. Tumagay ka. Lagay mo. Ano ka dito yung panyero dito? Ano dito? Jadi Panyero. Oh. Pag-ingat. Oh. Pag-ingat. Pagtupad kung Panyero. Pagtupag. Ito. Kung kita ng Dr. Panyero. Serving na spoon dito. Serving spoon. O, dakal. Oversize Panyero. Oversize. Jadi nung Panyero, kumaya ka. Ito, gusto. Si Panyero, ito. Ay, dito. Dito Panyero. Haan? Ano isusukureta? Dito eh. Ay, dita. Nung pangang ka dito. Hindi talaga nga pang dahil dito. Eh, nine. Dito Panyero. Ay, dito. Ayan mo. Pero iya ba ka Panyero? Pag-ipap, ayun napapalpag yan naman dito. Para kaan. Eh, pamutoy Panyero. Alin? Ta? So, gusto Panyero. Tuladan da. Oh. Natila da na kayo para nyo. Ako mo't pa'y maka. Dito. Dito. Umalpasan tayo dito. Panyero. Umalpasan tayo dito. Bulsa tayo. Excuse me. Yes? Ano ito na? Your Filipino breakfast is a choice of daing, Daing. daing na bangus, garlic longganisa, corned beef, beef tapa, or pork tocino. Pili kayo dun. Kamanti longganisa. No, one lang. Tapa. No. Daing na bangus. I want daing Daing na na bangus. bangus. Boneless. Tayo nga sarabasa. Kawan tita. Daing lang kami nga. Daing nga. Kawan tita. Daing na bangus. Ako daing tayo kasi daing tayo. Awan na roon. Ako dyan. Bagyo Country Club dito. Iso nga sosyal tayo ita. Ay, social. Ganti yun. Sumatawan highball da. Sige, Panyera. Ano na din available ito. Ibanat mo. Sige Panyero. Ika dari sana.